Hi guys, so ngayon guys, nagkasama kami ulit ni Marino Mumbo. Yan, punta mo kami doon sa Marvin the Roader. Yan, so samahan nyo kami guys kasi mag-joyride po kami. Yes. Yan, so let's go na.
Monte. So, ayan guys, nandito na po kami sa bahay nila ni Marvin the Roder. Yan si Ate O nagtanim. Kira biyahe, sir. Bagunan ni mo, te? Bagunan ni mo? Ah. So yan guys, nandito na po kami sa bahay na ni Marvin the Roder, no? Yan po yung bahay na ni Marvin, no? So ngayon guys, baka nyo lang po yung video namin na kaganapan dito sa kanilang bahay. Yan, so nagdala kami dito ng isda. Yan guys, so maraming salamat po sa may bye-bye sa aming joyride ni Marinong Homeboy. Yan, bye-bye! Abangan nyo po yung mga videos namin.